Hi everyone! Hi mga kawas! Okay, so, karong this afternoon, I will try my makeup transformation or something like that. Ayun! Hello! Brown. Ayun. Yaman sa line. Lahat naman diba ginawa ko? Tinuti ko, mahilig magkuha o kilay. So, akong buhaton. Get this. Hello, this is my first time. Hello! Yalik, 2016. I mean, 2020. Chismis. No, Juhulog is S. Wan kaayo, kanang labat kaayo, oy. Ayun. Pagyalik maayo sila sa lain, pero sa ilahang self, dili maayo. Pero sa ako kung struggle. Pero sige lang, laban lang. Gamit tayo ng LA. Contour na siya, guys. Stay. Diba? Just stay. Para ma-contourization siya ng pagmamahal ng ating wiko. Nakats na ba? Nakats man daw ng tabo. Ayun. MAC shimmering, guys. Feeling ko siya kaayo. Lava na ba? Hello! Super! So everyone, tapos na po ang ating makeup vlog. My makeup is inspired by Imang Hula. Imang Hula makeup. But siya, masyag na pagka-drag queen, something like that. Pero this is my first time, guys, pero wala lang, di ba? Achieve na ba? Okay. Thank you so much everyone for watching my vlog, for makeup vlog. This is very simple makeup lang po ha. Kasi first time ko po, di ba? First time to make this kind of makeup. So, bye everyone and God bless. Bye everyone!